ayon sa nararapat na walang hinihintay mula sa'yo na makibakang inalintana mga hirap na dinaranas sa akin ay magsumikap na hindi umahanap ng kapalit na na di naghihintay, kundi ang aking mabatid na ang loob mo siyang sinusundan. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo.